Sa maling tawag sa kutiilan. Nag-live na ako. Kinsa pa. Nagpananak lang kayo kagabi ang portahan. Ay gusto sumulot. Nope. Ako suga kay tigil sa mga kuan. Good morning. Te, utante. Utanon. Utanon. Ako suga kay tigil sa mga kuan. Bali 20 na lang yung mga okra. Kat ka po an. Baba. Mukhang kanian. Good morning, guys. Sigari balik. Pila. Oras? Siya lagi ko ito. Salang? Salang. Terus ang kaping 20. Sige. Thank you. Naman mo dyan ang pamilya dito. How are you doing? I'm touching. Siguro dahil sa gabiti. Pwede. Pwede ka pa kuha sa lang. Itong... Morning. Sino pang nandito? Ano pa? Ito na naman kita. Paripaksinin. Morning. Sino pang nandito?
Hintayin na natin sila, yung iba. Ito na. Wala pa yung iba eh. Pero itwawi, like 20 members. Kaya dami ito nga imugin list. Pag-chat ito. Tapos na. Konti lang siguro yung interesado interesado matuto. Kadamo itong nag-PM na imo, kapit 200. Tapos guti ay lang, mga hulunghog biyala ito. Ay, hindi ko naman sila mapipilit eh. Kung ayaw nila, hindi work. Wala namang bayad to. hindi naman to force tawag to. Pilitan. Say present po kung sino pong nandito.
Good morning, Sir Ricky. Hintayin muna natin yung iba, ha? Sir Ricky, may experience ka na po ba sa sa PHP? Kasi ang ituturo ko ngayon is yung pinaka-basic ng PHP. Baka maumay, maumay ka. Pero okay lang po, okay lang yan. Okay lang yan pag kahit but not deep po and medyo limot na. Okay, okay. So, refresh na lang po to sa'yo, no? Sir Ricky. I'll be teaching yung pinaka basic ng PHP hanggang sa umabot tayo ng object-oriented programming using PHP. Wala pa yung iba eh. Yes, sir. Ito pong tutorial ko is free lang po to. Hindi po ako nagpapabayad. This is just a may idea na tumulong sa iba. Tumulong sa iba na nangangailangan ng ganito knowledge. Yan. Baka nagpe-prepare pa sila. Okay. Oo. Baka siguro nagpe-prepare pa sa computers nila. Hintayin lang natin, ha. Baka mga 30 minutes siguro. 1 hour. Or And ganyan. Do not look at me as if I'm bringing all the communication. You have to ask your mama princess. Mama knows best. Mama Mia. Hello, good morning po. Sino pong bagong dating diyan? Please say present. Yes po.
Thank you din, sir. Thank you din.
Uy. Mark J. Mercado, good morning. Present po kayo. Mark J. Mercado. Mark J, na-ready mo na ba yung yung computer mo dyan sa tabi mo para makasunod ka? Kasi present po kung sino po nandito para malaman ko kung sinong gusto matuto dito. By the way, good morning pala sa inyo lahat, mga learners. So mga 9 tayo mag-start para kung sino pa yung nag-ready pa or gusto pang pumasok is makasunod sila. Okay po ba yun, mga sirs? It's 8:50.
Okay, 10 minutes na lang, 10 minutes. Standing with your suitcase, just that on the train. Everything's the way that you left it. I still haven't slept yet. And if you're covering your face now, but you just can't hide the pain. Still setting two plates on the counter, but eating without you. If the truth is you're a liar, when you say that you're okay, I'm sitting on your side of the bed, going out like my headlight. And if you're out there trying to move on, but something pulls you back again, I'm sitting here trying to persuade you like you're in the same way. And I wish you could give me cold shoulder, and I wish you could still give me a hard time, and I wish I could still wish it was over. But even if wishing is a waste of time, even if I never push your mind, I leave the door on the latch. If you ever come back, if you ever come back, to be applied in the hall in the key under the mat.
3 minutes. It's 3 minutes na lang before we start. One minute. 1 minute. Okay. Shall we start? Start na po tayo. Say type A para mag-start na tayo. Type A lang po para matapos tayo ng maaga.
Okay. Sige, seems like kayo lang po ang interesado na matuto dito. Okay lang yan po. Basta I will just share some knowledge to you so that malaman niyo kung anong gamit nito. So first is kailangan po natin i-start yung Apache at MySQL. But pwede po nating hindi muna i-start yung MySQL kasi wala pa tayong na-create na database. Let us wait for the others. Okay. Okay, wait lang tayo sa sabi ni Lee Queens. Let's wait for the others to join the LS. That's how it works. May iba talaga late na dumadating. Okay. Present po, Sir Erico. Active talaga to si Sir Erico. Gusto talaga to matuto. Kaya I will be trying my best to give my knowledge and share my knowledge to you kasi okay. Kasi hindi naman natin yung madadala sa kailangan share natin. Ay, ma'am. Ay, ma'am. Sorry po Ma'am po ako. Oh, miss. Sorry po. Kala ko pang ma'am po ako. Oh, miss. Okay, Miss Erico. Miss Sue? Sue ba to? Miss Sue. Na-install na po ba yung yung XAMPP, yung SAMP? Miss Sue? Naka-install na po ba kayo na? Okay lang, sir. Okay. Miss Sue, naka-install na po ba kayo ng SAMP? VS Code pa rin po gamit ko sa PHP, sir. Okay. Then, may SAMP na po ba kayo? Ito, gaya nito. Run nyo po para maka-access tayo sa localhost natin. Kasi doon natin yung ipaparan. Control panel ng XAMPP. So start mo muna ng
start nyo muna yung Apache nyo. Wag mo nang i-start yung MySQL. Ayan. Na-start na po at ito po ay nandito sa port 80. Port 80. Default po yan ang port sa localhost. So first is punta tayo sa browser natin. Pag tinap po localhost PHP my admin. Type po localhost PHP my admin. Nako, error. Error pa po. Kasi hindi ko po na-start yun. Start nila po yung yung MySQL. Ayan. Ito po yung dito tayo mag-create ng database para sa gagawin natin na website or system. Ayan, ito na po yung mga database ko na para po sa ibang mga work ko na ginagawa. And then punta tayo sa htdocs. Dito sa local disk C. Tapos htdocs. SAMP. Dito sa SAMP. htdocs. Ito. Tapos gawa tayo ng another folder. Gawa tayo ng folder na na para sa PHP file natin na gagawin. So, let's make a PHP basic. PHP basic. Ayan. Asa na yan? PHP basic. Ito. Nakuha nyo ba? Nakasunod ba lahat? Nakasunod ba lahat? Tsaka para saan po yun? Okay. Mesu, wait lang ha. Bibigyan kita ng link. Ito po, pwede niyo po itong i-search XMP free download. Ito po yung PHP ito po yung back-end ng website mo or yung gagawin mo na website. Ito, at apachefriends.org. Dito ka lang po tapos download ka po, tapos install mo sa computer mo, okay? For the preparation na po yan sa ginagawa natin na web page sa group A. Ayan, mamili ka lang dito po sa apachefriends.org. Mamili ka lang dito for Windows 7 ito, 73, ganyan. For Windows. Mamili ka lang dyan sa tatlo na yan. Ito, 7.2, 7.3, 7.4. Kahit saan po yan na version, pwede po yan. Okay lang po yan, Windows 10 po kasi laptop ko eh. Pwede po yan sa Windows 10. Download mo lang po itong kahit saan ito na version na to.
Tapos install mo. Mesu, pag nag-install po kayo ng ang SAMP, pag in-install niyo pong SAMP, please disable po ng ng antivirus mo. Any antivirus na nasa laptop mo para hindi mabura yung mga importanteng files na kailangan sa installation ng XAMPP. Ay, pack tayo 30 minutes po download. Yes po, okay lang yan po. Antayin nyo lang po na na ma-download tapos ma-install mo. Sunod ka lang po. Pwede naman yung ayuan mo lang diyan nagda-download na yan. Tapos sundin mo lang ang video itong stream later. Pwede po kasi i-upload ko to sa channel ko para yung ibang hindi naka-attend is pwede nilang ma-access pa rin yung tutorial. Okay po? Okay. Sige po sir. Wait lang guys ha. Ako ay may kukunin lang saglit. Saglit lang ha. Okay, dito po sa pag na-install niyo po yung yung XAMPP, yung SAMP, dito po yan malalagay sa sa local disk C. Local disk C. Tapos po ay pindutin niyo lang po at punta kayo sa htdocs. htdocs. Tapos ito na po yung ginawa nating folder kanina, yung PHP basic. Then papansin niyo po wala pong laman to. Dito po natin ilalagay yung mga PHP files natin. Ito dito natin ilalagay. So let's open any text editor na andyan kayo. Ang sa akin dito is Sublime Text. Yan, ito po yung nagawa namin ng yung sa group A. Lesson naman sa group A. So let's control N for new. And then type ko po
type niyo po HTML, bagong file ng HTML. But you must save it muna. Lalagay natin yan sa PHP basic folder. Tapos gagawin natin na index.php. PHP na po yung PHP na po yung extension yan para basahin yung mga back-end code natin na gagawin. Okay. So let's save HTML. Okay. Type new HTML. I will be setting the title PHP Basic. Okay, PHP Basic. Or PHP Basics. Okay lang yan. Kahit anong ilagay nyo ng title din, pwede din. Okay. Paano po mababasa yung PHP file natin? No. Ito ang gagawin natin. So, we need to make a PHP script. It is the format is like this. Yan. May dalawang question mark. Ganyan. Tapos papaloob niyo yung PHP. Yan. Tapos enter. Yan. Dito tayo gagawa ng mga script para sa PHP natin. Hindi po yan nakikita sa sa kung i-page source mo yung web page, tingnan natin Ito yung PHP file natin, tapos save natin Tapos run natin sa dito, localhost. Yung tab ako localhost. Tapos yung pangalan ng folder na ginawa natin. Nakasunod po. Localhost / yung pangalan ng folder ng nakapaloob doon ng folder natin, ang PHP files natin. So ito po ay ang ginawa kong folder ay PHP Basic. PHP Basic ba 'yun? Tingnan natin, check. Ito po yung tatawagin natin na folder, PHP Basic. PHP Basic. Tapos pag may index file dyan sa PHP Basic, ito yung na-save natin index file. Ito po yung unang babasahin ng browser. Ito pong unang ilo-load ng browser pag naka-index.php. Ayan. So, just hit enter. Ito po yun. Wala pang lang. Tapos, kung ipi-page source po natin yan, view page source. Ayan. Ito lang po ang makikita dyan. Ito. Wala po yung tinype natin na PHP. No, wala. Di ba andito yung sa body? Ito. Dito sa body. Hindi po yan makikita. Hindi po yan makikita dito sa sa page source. Yung yung HTML file lang niya ang makikita sa page source. Okay. Okay. So, wala pang laman 'yan kasi hindi pa tayo naglagay ng laman. Okay. So, paano ba write dito muna sa pinaka-basic natin? Paano ba tayo mag-output ng file dito sa PHP? Ipakita natin yung value. Okay. So, itong gagawin natin is echo lang. Echo. For example, I need to make kasi walang nasa na yun. Okay. Itong format niyan.
Pag mag-output ako ng string, for example, ito, hello world. Yung pag-output, pag-print ng para ma-show yung hello world. Okay. Restart natin. Restart lang natin. Ito na yung hello world natin na in-echo natin dito sa ating PHP script, sa loob ng PHP script. Okay. Paano po ba magawa ng comment? Ito. Merong tatlo. Merong dalawang double slash. For single line lang Single line lang yan Tapos may ganito. Ito po is multiple line yung pag slash tapos asterisk. Multiple line po ang magagawa niyan pag mag-comment kayo ng For example, ito. Yan lang yan. Na-comment na to. Pag may pag may slash tapos asterisk, multiple lines po ang pwedeng ma-comment dyan. Pero pag dalawang slash lang, is a single line lang po yan. Ang kayang ma-comment ng ganyang format. So, meron pa po yung isa. Nandito po. Hashtag. Single line comments. Hashtag. Ito po. Hashtag. Ito. For example, ito. Yan. Comment na po yan. Single line lang po yan. Okay. Nakuha niyo po ba? Single line comment. Ito. Hashtag. Tapos, itong dalawang slash. Pero pag multi lines na i-comment niyo yung maraming lines, ito po yung gagawin natin. Slash asterisk tapos sa loob niyan is yung mga i-comment niyo na mga value or kahit anong i-comment niyo na para hindi yan ma-include pag-process ng PHP processor. Okay? Nakapaloob dyan, ito po yung ending format, asterisk, and slash. Yan. So, okay. Let's go back to Okay. So, let's go to a logical errors, logical operators lang muna. Logical operators ng PHP. Okay. And how to declare a variable in PHP. So meron pa tayong format ng pag-declare ng variable sa PHP. So, pag-declare po ng variable is $sign, tapos yung variable na gagamitin nyo. For example, ito. Yung V, $sign V, ito po yung magiging variable natin. Easy lang po ito ma-learn yung PHP kasi madali lang po mag-declare ng variable niyan. Okay. So, for example, V, itong variable V natin. Ipapaloob ko to. Hello. Lagyan ko to ng string variable na hello world. Second value. Okay, second value. Paano po i-print to? Paano po papalabasin natin to? Yung variable V natin. Itong variable V natin is may laman na hello world second value. Itong string na to. Okay. Paano po yan
paano po yan ipapalabas, ipapakita sa web. Ganito lang po yan, same as echo, but you just have to call the variable. Okay? Hashtag V, tapos semicolon. Then, yun na yan. Mapiprint na to ang hello world second value. So, refresh natin yan. Refresh natin yung browser natin, yung ano. Eto na po. Ito na po yung hello world second value. Second value ng ano natin. Ginawa natin dito. Okay. So, pwede po natin yung lagyan ng pwede yan natin ilagay yung mga HTML tags para ma-print natin. Pwede pong maglagay tayo ng HTML tags like H1, and then I will make it the word H1 tag. Okay, save lang. Tapos refresh natin ang browser. H1 tag, ito na. Ito na po yung H1 tag natin. Okay. So, nakasunod ba? Nakasunod ba lahat? Ito po yung gamit ng echo. Pag output ng mga tags or mga string value ng gusto nyo pong ma-show sa web page mo. Now, what are the logical operators ng PHP? So, if meron po tayong logical operators na plus, yan, plus, divide, to, tapos, times, ito pong greater than, less than, ganyan. Mga logical operators po yan ng same as sa mga any programming language, meron po din yung mga logical operators nila. Kagaya din yan ng ganito. Okay. So, let's make a example sa logical operators. Okay. I'm going to declare a variable v, and pag nag-declare kayo ng number is just wala nang double quote. Pwede nang walang double quote. Kasi kung may double quote is string na po yan, string. Ito, kung number, pag nag-declare ng number is you just have to wala na po yung double quote. Yeah. Tapos, ito, 23. And then, the variable r is 2. Kaya natin ang 2. Tapos, ito po yung sample ng result. So, the result are you just have to make a variable for result. The result is equal to v. Try natin yung times v times r. Okay. Tapos, echo natin yung result. Okay. So, ano po bang
Ano po bang output nito? 23 times 2. Ang lalabas dyan is magkano? 23 times 2. 46. 46 po yung lalabas dito sa, ma-echo dito sa result natin. Okay? So, let's make this happen. So, refresh. Ayan. Andito na po yung 46 natin. Ito na po yung 46. Yan. Nakuha ba? Nakuha ba lahat? Nakuha ba lahat? So, dito po tayo sa ano. Change muna natin itong asterisk sign to plus sign. Plus 2. Save. And then refresh. 23 plus 2 is equal to 25. 25. Ayan. 25 ang lalabas dito. Kasi naka-plus tayo, naka-plus. Okay. So, pag-divide. I-divide natin. Ito yung, ayan. Ayan. 23 divided by 2 is equal to, ilan ba? 11 point something. And 11 point something. Okay. So, let's start. Let's refresh. Yan, 11.5. 11.5 ang lumabas. Okay. And then, let's go to F. Meron po yung mga statement na F. Let's make a statement. F statement. Ito po yung F statement is the most used in developing systems or website kasi ito po yung pinakagamit na statement. Ayan. F. Pwede po tayo mag-declare F. Tapos, sa loob po ng F is the condition. F condition. Tapos, ito po, dito po sa loob ng for if true, ang lalabas dito, dito po papasok sa loob ng F. If true, for example, if result greater than V, variable V, result. If yung result daw is mas malaki sa variable na V, the V is 23. The V is 23. The result for this is 11.5. So, if result greater than V, meaning false siya kasi hindi siya mas malaki yung yung V kaysa sa result. Okay? So, hindi siya papasok dito. For example, ito. Hindi siya papasok dito sa ating if statement. Pasok sa if statement. Ito. Pag pumasok siya dito sa if statement, if the statement is true, dito papasok ang process. But if result is false, if statement is false, dito
yan, lagyan natin yan ng else. Okay? If true, pasok dito. If false, dito papasok sa else. Okay? So, let's make a pasok sa else. Okay? Else. So, ang lalabas dito is ito, pasok sa else. Kasi, naka-false dito ang statement ng if. Okay? So, let's restart. Start muna tayo. Pasok sa else. Meaning, dito pumasok kasi false dito. O, naka-false dito sa if statement sa above. Pag pumasok dito, is lagyan natin let's make it a plus sign. Okay. Pag plus sign, 23 plus R is 25. So, ito yung magiging 25 natin. So, pag 25 na yan, result greater than V, the V is 23. If the result greater than V, so, true tayo. Pupunta tayo sa true at papasok tayo sa F statement. Let's start. Let's restart muna. Restart. Pasok sa F statement. Okay, andito na yon. Kasi naka-true yung F statement natin dito. Dito pumasok yung pagbasa ng script. Okay? Pag false, dito sa else. Pag true, dito sa F statement pumasok. Okay. So, nakuha ba lahat? At baka meron kayong mga questions dyan sa sa inyong mga sarili. And if you have a confusion, you just have to ask me. Pasok sa F statement. Okay. Now, let's go to a processing of dito muna tayo sa looping. Dito muna tayo sa looping. So let's make meron po yung for loop. Meron pong for each then. You just have to make a sample for loop. For loop muna tayo para para refresh lang sa mga loopings. Kasi ito po yung minsan ay nakakaligtaan ng mga na hindi nila alam. Hindi nila nakukuha. For example, I is equal to 0. Declare tayo ng variable na I. Tapos, I is greater than 10. And I plus. Okay. Ito po, sample lang po ito ng looping. Kasi, para pang refresh na rin sa may may experience na sa PHP, okay? So, loop. I want to loop pag naka siya dito, pag naka 0, kasi 0 tayo nag-start. Ang lalabas dito, I want to make it less than 10. So, pag 0 tayo dito,
magsa-start ng count yan ng 0. So, 0 to less than 10. Hindi po yan papasok sa number 10. Doon po yan, doon lang po yan sa 9 kasi less than 10 eh. 9 lang po yan, hanggang 9 lang po ang looping natin. So, meaning, 0 to 9 is 10 values pa rin. Okay, 10 values. For example, I want to loop, okay, less than 10. I want to loop this hello world. Tapos, lalagay ko dito is 10 times. Okay. Hello world 10 times. Okay. 10 times tong show dito. Lagyan natin ng break. Dot, dito lang tayo. BR. Okay. Ito po yung malulup 10 times kasi from 0 tayo nagsa-start ng counting hanggang 9. So 10 pa rin na values ang lalabas dito. Okay, let's refresh. Refresh muna natin ang browser natin. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 times to. 10 times na lumabas ito. Etong hello world. Okay. Refresh. Okay. 10 times po lumabas ang loop natin. Ang value natin na na-loop. Okay? Nakuha ba? Pero, pag dito tayo, lagyan natin ng 1 dyan, dito po sa 1 ang magsa-start ng counting ang loop. Hindi po yun na-include yung 0. So meaning 9 times lang ang itong mapiprint ang value na to. Okay? So let's just start 9 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9 times lang yan. Pag nagsa-start kayo ng nag-start kayo ng 1. Okay? Dito po tayo sa pinaka-basic po to na pinaka-basic po to na mga functions ng PHP. Okay. Ito po. Let's have another example. So, meron akong itong PHP basics cheat sheet dito. So, kung gusto niyo pong malaman yung ibang ibang functions ng PHP, I will just share it, this cheat sheet. So, para mayroon kayong guide. So dito po tayo sa data types. Types of data, may integers, may floats, may strings, boolean values, arrays, objects, resources, null. Okay, types of values yan. Okay. So variables, so dito sa variable scope, meron tayong function. Ito. Pwede din gumawa tayo ng function dito. Ayan.
So, dito muna tayo sa types of data. Types of data. Okay. Types of data. So, dito po tayo sa integers. Yung pong, yung ginawa natin kanina is integers yun. Pag float is meron po yung mga point. Yan. Pag integers, ganyan lang yan. A sample. Tapos, R. I would like to make it a float value. So, meaning 23, my point yan basta float eh. 0.45, okay. So, paano po yan, paano po yan mag-process ng, for example, ita-times ko tong integer to float. Pwede po yan. Madali lang po yan. Kaya lang ginawa natin kanina. Result is equal to V. No. V, for example, times R. Yan. Wala po yan. Tapos, echo muna tayo sa result. Okay. So, ang lalabas dyan is my point. May point something. Ganyan. Yan yung tinatawag natin na float. Okay. So, let's refresh. Ayan. Ganito. Float po yan pag merong mga point values. Meron ng mga points. So, dito tayo sa strings. Yan yung pong sinasabi ko kanina, yung string. For example, ito. Ito, I am a string value. I am a string value. Okay. Ito yung mga string. Yung mga words, yun na po yung mga string. Okay. So, let's refresh. Yan. I am a string value. Okay. Nakakaumay nakakaumay po pag nag-refresh lang ng PHP. Okay. So, balik tayo sa mga process. Sa lessons natin. Okay. Ito po yung Boolean values is true or false lang yan. Dalawang value lang yan. For example, pag nag-declare ka ng Boolean values, you just have to make it enough. Ganyan. If result equal to false. So, pag nag-declare ka ng ganyan, meron po yung nakasabay na if statement. If the result is false. If result is false, ganyan. If dito, else dito sa false. If result, naka-false po ang result natin gaya ng sinasabi ko kanina. Pag nag-true, dito siya papasok. Echo true. True. Okay. True. Nag-false, ganyan, false. Dito papasok yan sa false. Okay. Ito if true, kasi dito sa if statement is you must have to make it true ang statement mo dito. If true, Boolean is true, dito papasok. Pag false, dito papasok. Okay. So, let's refresh. Naka-false po itong result natin. Naka-false.
So, refresh natin. Refresh po natin ha. Dito yan papasok sa false pa rin. Pag naka-false, dito yan sa else statement ito. Kasi false dito eh. Pag true, if true, dito yan papasok sa true. True. Gawa tayo ng true. Okay. If true, dito papasok ang ating script. Ayan. Ito na po yun. If true, ayan, ganyan gumamit ng Boolean value. Okay. So, let's, sa array. Dito po tayo sa array. Pag gumamit ka meron kasing iba na mahina sila sa array. Mahina sa array. Hindi masyadong nag-gets yung arrays. Okay. Gawa tayo ng array. Result. Dito po tayo sa result. Erase muna tayo dito. Result equals array. Array. Tapos, paloob natin yan, yung mga po technical difficulties. Nawala lang po ang signal ko
Saglit. Sorry. Okay. Dito po tayo sa area pag sa mga nakasunod ba lahat? Baka na confuse kayo about dito sa sa mga pinagsasabi ko dito. Nandito na po tayo sa array ha. Array. Mabilis po bang discussion o sorry po, medyo nawala-wala yung connection ko dito eh. Sorry po sorry. Hindi kasi stable yung connection dito sa sa Globe. Napakahina talaga. Napakahina talaga ng Globe.
Nako po. Nako. Ano ba yung globe na yan? Bakit ka ganyan globe? Hindi ka naman nakikisama? Ta-ta-ram, ta-ta-ram, ta-ta-ram. Nasa na yun? Okay. Okay po ba dyan sa connection ko? Hindi po choppy? Hindi po ba choppy? Miss Sue, naka-install ka na po ba ng SAMP? Okay. So let's continue Let's continue po muna para madali tayong matapos dito. So ito po yung format ng array. Ito. This is the basic array. Natutunan ito is meron po kayong maraming paggagamitan dyan sa array function na yan. Okay. So dito po tayo sa objects. Mamaya na tayo dyan sa objects kasi tapos result at null kasi doon po tayo gagawa in the may mga process na tayo sa ng mga values. Okay. Dito muna tayo sa variable scope. Okay. So, pwede po tayong gumawa ng function sa ating PHP script. Okay. So, let's make a sample. Let's make a sample. Let's make a sample, sample function. So, function, gaya natin my function. Yan. So, natin yan. So, gumawa tayo ng variable. Ito pong meron po tayong tinatawag na global variables. Okay. Gaya nito. Meron po tayong global a ganyan. Ang global po is you can use the variable anywhere in the PHP script. Okay. Let's make global dito sa taas para pwede pong magamit po sa ibang na function. Okay. So let's make global A and B and C. Okay. Let's make a condition dito. Hindi. Kahit lang. Pag-echo lang muna. Okay. Echo. So, global to A. So, A is equal. Lagyan natin ng value 9. Echo. Echo po natin yung A na yan. Okay. The value now of A, the global A, is 9. Okay. So let's dito muna. Okay. Dito muna. Return.
or we just make it return A. So dito is you must dito muna tayo mag-echo ng my function. Okay. Pag nakuha, ito po yung magiging value, magiging return ng function na ito. Ito my function. Ang magiging value niyan is itong na-return natin na value, okay? So let's restart the browser. Ang magiging value natin dito is 9. 9 Kasi 9 yung yung variable value natin, okay? So, tingnan natin kung 9 ba. Okay. So, this is the value 9. This is the variable A that we returned from the function. Ito. Return from the function. Ito yung nagiging value natin sa function na my function. Ito. Tapos, in-echo natin yung function. And ito yung lumabas ang 9. Okay? So, let's go on. Okay? Lagyan natin ng value ang B. So, let's make it B equals 10. And C equals null. Null na muna tayo. Null. Bakit po ako naglagay ng null? Ito po yung null, meaning ginawa kong empty muna yung yung C na variable, okay? Dito po tayo, erase muna natin to mamaya po tayo maglalagay ng return na variable, okay? So, C, ito po ang C, lalagyan natin ng value, okay? Lalagyan natin ng value ang C. Let's make A times B. Okay. A times B. So, i-return natin yung C. So, magiging 9 times 10 is 90. 90 ang lalabas dito ng value sa my function. Okay? So, let's restart the index. Browser natin. Okay, 90 na po yan. Okay. So, nakuha ba? Nakuha ba lahat? Nakuha nyo ba po? Ito po yung just a basic from PHP. Basic of the PHP, okay? Okay. So, let's make a class. Pwede po natin ganyan. So, let's make a class dito na muna tayo sa taas. Magkagawa ng class. Okay. Class. Kawan natin ng name. Anong class name? So, class name is my class. Okay. Tapos sa loob ng class is merong function.
ipapasok natin yung function dito sa class. Okay. Kuha ba nakuha? Sa loob ng class, ipapasok natin yung function natin. And then, I call my function. So, dito muna tayo. Lagyan natin ng, ito na po yung object. Object equals new my class. Ito po gagawin natin. New my class. Ayan. My class. So, paano po pagkita ng, paano po natin tingnan yung class natin, okay? Ito po yung may mga ano tayo dito, may mga gamitin na mga built-in functions ng mga ito. Pag sa constant, ito yung mga constants natin na values. So pag tinitingnan natin yung type ng method or ng class natin, class name, ito po yung format nito na underscore tapos class underscore ganyan. So ilalagay natin. Tingnan muna natin echo underscore class ganyan. Okay, parang dalawang underscore dito. Isa lang sana. Ganyan. Tingnan muna natin kung ano ang resulta nito. Okay. Okay, parsing error. Meron tayong error dito. Ito po yung mga sinasabi ko sa iba na pag hindi po nila alam yung mga errors is hindi nyo po yan ma-debug kung alin ang nag-error dyan. Kung hindi nyo matutunan bumasa ng mga errors. Okay. Syntax error, unexpected. Ito daw, expecting curly braces. I should use line 10. Okay. So, line 10. Ito. So, meron daw ditong error dito sa may class natin. So, tanggalin natin yan, okay? My class. Tanggalin natin tong dalawang parenthesis. Parenthesis ba yan? Curly braces kasi ito. So, dalawang parenthesis kaya nito. So, let's refresh. Ayan. Warning. You use undefined constant class. Assume class and this will throw an error in future version of PHP. Okay. So, hindi daw pwede ito. Class. So, dito sa is puro kasi caps lock to dito. Caps lock. Ayan. Underscore caps lock. Kasi dito, hindi po caps lock. Okay? I-caps lock natin. Class. Parang dalawang tingnan natin echo class. Okay, nawala siya. Nawala yung class natin. Pero wala na siyang error, okay?
echo class. So, anong class na ginawa natin dito? Okay, hindi pala pwede po. What? Ayan. So, wala pa tayo na na class dito. Okay? Ito po yung gagamitin natin. Ito po yung magiging object. Yung class natin. Ito po yung magiging object. New my class. Okay. So, wala na tayong error dito. So, okay, wala na tayong error dito. Meaning, try natin yung object. Try natin yung object. Kung po pwede. Ayan. Kung po pwede yung object natin. Okay. So, parang wala pa yung meron tayong error dito kasi the class could not be converted to string. Okay. Ang object daw of class, my class could not be converted to string. Okay. Hindi po siya mako-convert to string yung class natin. Okay. So, ito po ang gagawin natin. Object. Ganyan. Yes. So what can I do? We only have Tingnan natin Tingnan po natin yung dito muna tayo. Echo my function. Okay. Tingnan natin dito. So, warning, define constant function. So, my function is equal to an error to face the person. Okay, constant kasi nakapaloob na to sa class natin. Itong function, may function na to. Kaya hindi na to nagagamit dito. Kasi andito na yan sa loob ng class, okay? Pero pag nasa labas yan ng class, kung may function is ma-echo natin dito. Okay? So, let's make the object. Tapos, ito. And then, gagawa muna tayo ng isang function dito. Function. Second function. Yeah. Try natin yung mag-return ng isa pang value. And then we have just to try natin yung second equals 23. So return, sample lang po ito return second.
function second. So ang ma-return po na value dito is this is 23. 23 po ang tapos ang ma-return po dito is C 90. 90 po ang ma-return sa my function and 23 ang sa second function. Okay? So gagawin natin is results equals, pwede po natin gawing my function times second function. Okay. Results my function okay. So tingnan natin. Tingnan natin kung ang resulta ng ito. Okay. Parse error results variable expecting function, d function or constant. Okay. Di pwede itong result dito. Okay. Comment muna natin ito So, result. Ito po ang gagawin natin is results. Ayan, wala pong lumabas dito. Ayan, walang lumabas dito. Kasi, hindi po natin yan na echo. Okay? Echo my function. Try natin ito. Pag lumabas, okay, hindi po pala pwede itong echo pa to. So, my function, hindi okay. So, all we have to do is an object, a new my class. Try muna natin to Kasi ito po yung gagawin natin is object oriented. Object na to. Object. Ayan, asan na yun is object. Asan yung object na yun? Okay, objects. Store both data and information processes. Okay. At pong object ito is ito magiging object natin yung class. Okay. At gusto ko pong may combination with combination with the data that we inputted from input bago tayo bago natin ito my class na object na to na my class. Okay. And then dito muna tayo sa bago tayo pumasok sa object oriented kasi medyo mahaba-haba to and we don't have enough time po. And it's 11 no.
Gusto ko pong dito muna tayo kasi parang ma-advance tayo dun eh. Ma-advance tayo dun sa object oriented kasi hindi nyo pa alam yung paano um, mag-process ng data from the input type to PHP file. Mamaya lang tayo tatakal dun sa object oriented kasi yun mga kaya sa process ng input. Kasi po, bago tayo pumunta sa object oriented, okay, um, okay, mahaba yung discussion na eh, yung object oriented. Yes, yes. Marami ko sa kusina, nagluluto kasi asawa ko dito. So, ako guys, nakabase kasi kung punta tayo sa object oriented, parang magulo. Hindi ko gusto hindi ko gusto yung so, I would suggest that di mo guys, kaya mamaya tayo na gusto na may pinaka basic na knowledge ng PHP, okay? So, pagkulan kayo dun, error dun. So, dito muna tayo sa basic na use na Hindi muna tayo dun, ha? So, bakit tayo natin process data through PHP input. We have to make an input submit, and then let's call it submit. Send. Okay, send na lang. Tapos value ko dito is submit. Okay. Ang value po na ipapasok natin dyan is pupunta
Yes po, sa Ma'am Agnes, you can watch it later if you want. Kasi i-upload ko naman tong i-upload ko tong stream na to so that kung sino po yung gustong manood is makapanood din sila. Pwede kayo pahirap. As me. Ano. Nawala kanina. Pasensya na po parang humina yung signal ko dito eh. Nawala ang internet ko dito. Mahina ang globe. So dito na po tayo Dito na po tayo sa form, action, method, get. Get ang ginawa natin na method dito. So, I want to bakit po ginawa tong is set get tapos ito? Bakit po may ganito? Okay. Explanation po dyan is ito pong is set is to check kung meron bang value ang get na method na may ito Pwede na iPad sa laptop. Wala connection music. nako, hindi talaga stable ang connection dito. Nako po. Nawala connection ko dito kanina. Sorry po sa lahat mahina talaga yung connection ko dito sa Globe. Grabe.
Wait lang po ano pa lang, sineset up ko yung ano ko dito para Say mo deliver. wait lang po saglit lang, saglit. Nawala connection ko dito sa isa Okay, share screen nasa na yun. Okay. Ayan. Okay po ba dyan? Okay po bang connection ko dyan? Hindi ba choppy? Hindi po ba choppy yung connection ko dyan? Nawala. Localhost, PHP basic. Ayan. I-zoom ko na lang para makita nyo talaga to. Yes po, Ma'am Agnes, you can watch it later naman. Pag may time ka. I will be uploading this tutorial so that kung merong na late or hindi nakapag simula sa video sa stream, you can learn through mamaya pagkatapos ko i-upload ko naman to sa channel and then you can watch it. Okay? So let's ito muna tayo Okay. So, mapaprocess tayo ng form. Okay? Paprocess natin yung form. Ito pong action. Ito po yung destination kung saan nyo po i-send yung data dito. Ito. Kung saan nyo ito i-send, ito po yung action. Dito po, for example, ang ginawa ko is,
is blank. So, walang laman. So, meaning, dito lang siya sa index.php pa rin babalik, masasend yung mga values dito. Okay? And then, to check that na to check sa value na send dito is, and then we have to process the value. For example, the name, the age, the value of this. At ang value po dyan, ang value po na ang input natin dyan na value, for example dyan, atong age is 13. Pag isinabit natin yan, is babalik pa rin dito sa index.php natin na file. Okay? So, kasi ang method na ginamit natin dito is get. Meron pong dalawang method dyan na merong post. Yan. Babalik ko lang. May post at may get. Tingnan natin po kung ano ang kaibahan ng get and post. Okay? Sa get po is pag sinabit natin tong value na to is makikita niyo pong value dito sa taas ito. And ito dito sa meron diyang lalabas na values diyan, okay? Try natin submit, okay? Ito po bumalik po yung bumalik po tayo sa index.php natin, but meron na pong na-send na value, okay? Dito sa name, ang value is John, and dito sa age, ang value is 13. Yung input natin kanina. At ito, yung button natin na send, ang value is submit, okay? Now, I want to process natin yung dalawang value natin, okay? I want to print it. So, let's check. Ito. Check if ang button, yung button na send is na-press ba? Okay. If ang button is pressed, if is set, kung may laman tong button, kung na-press ba to, kasi may value na submit eh. Ito. If ang button is na-press and may value po, and then we must echo the variable na name. Ito po yung name natin. Nakapasok po dyan sa get na method. So, i-echo natin yung name. Okay? So, let's restart. Restart muna. Okay. Yan. Meron na siyang na-echo natin yung John. Kasi yung name dito is John. Okay? Name is John. So, na-echo natin dito is John. Tapos, age. Echo. Age. Napapalitan na natin to ng age. Tapos, lagyan natin ng break. Lagyan natin ng break. BR. Okay? Lagyan natin ng BR. Now, para new line, para nasa baba tong age, para hindi siya nagkadikit dito sa name. Okay? So, let's restart. Ayan. Andito yung andito na po yung value ng age natin. Okay? That is how we process the get method. Okay? So, I want to post. Okay. Our first name. Tinanggal ko yung kanina get na method. So, refresh. I want to make it post method. Yeah. Post method. Okay. Tingnan ko anong kaibahan.
it is 30. Pag sinad ko yan, isasubmit ko. Okay, sasabit ko Okay. Nako, walang na ano dito kasi walang na-echo dito. Kasi ang ginamit natin is post and we didn't change this into post. So dapat post din to. Post. Ito, post. Post. Okay. Pag post, kailangan post din ang andito. Pag get, dapat get din ang andito. Okay? And now, let's restart muna. Restart. Oh, no. Just want to refresh it. Then, let's enter the name and the age is 13. Okay? I want to submit this using post. Okay? Pag nag-submit ako ng using post is ito pong mangyayari. Yan. Na-process niya yung dalawa but wala pong nakalagay dito na kagaya ng post kanina na makikita yung value and value ng name, value ng wala po. Basta post yung yung gagamitin mo na method, okay? Yan po ang kaibahan ng post at get na method. Sa get po is, for example, you have to make a shareable file, pwede pong gumamit ka ng get pag may shareable file ka na share. For example, kung post naman is yung values na ano mo i-enter dito is mga confidentials or mga important, hindi niyo pwedeng i-show dito sa browser search bar. Yan po yung mga secret lang po na mga value na kung ayaw niyo pong i-share yung mga values na i-input dito sa sa mga input box niyo, okay? Ayan, yun ang gamit ng method na post at get, okay? Now, let's make an object, okay? Kaya yung kanina. Kasi yan yung yun yung i-share ko sa kanina. Kaso na-advance ako kanina, kaya nagka ganun. So, echo natin So, let's make a class. So, dito mo tayo sa class na. Okay. Class name extension another class. Okay. But I want just to make a class. And then process and gagawa ko dito tapos first value, yeah, and then the second value, okay. Yung gusto ko is
to another um, another function or another class. Okay, let's make a v of f equals null, meaning walang laman, and then s for second value null. Okay, now I want to make, tanggalin natin to. I want to make the first value f equals name. Okay, yung first na value is name, and the second value is s, yung age. Ito. Now, magagamit pa po itong mga value to, hindi lang po siya magagamit dito, kundi magagamit pa din to dito sa class natin, okay? Yun yung sinasabi ko kanina na may collaboration with the data that we have inputted para matuto kayo. Okay? Now, it's a bit tricky here, so you just have to focus. Okay? And then, now, nasubmit ko na to. Submit ko na tong dalawang to. Itong name, value ng name dito sa F. Ipinasok ko na sa F. Tapos value ng post na age, pinasok ko na dito. Okay. Now, I want to access this and print this to this object. Okay. Now, I have to make a variable here. Okay. And let's make a variable f. Variable f and variable s. Okay, that's f and s. Okay, now let's print this through here. Okay, echo f and echo s. Okay, so meron tayong echo dito na variable. Etong variable na to, echo natin dito. Tapos ang variable na f is echo dito sa f. Okay, now I want to make an object equal to new, yung class natin dito, ito, process. New process. Yan. And then, object, para ma-view ko yung, first value, is, we just have to make a ganyan. Tapos, first value, and tapos lagyan natin ng f. Tingnan natin if merong naging changes. Okay, so let's refresh. So I want to make it done, and age is 13. Submit. Ayan, lumabas na siya dito. Ayan ang dyan na value. Ito po yan. Dito po, ito po yan ang nag-echo ng ating value. Okay? Ito po. Choppy ulit, sir. Pasensya na po parang naging mahina yung internet ko dito. Sorry po Sorry po sa lahat.
Ito po, andito na po tayo sa object-oriented programming. Okay? Meron na po tayong class as object. Ayan. Class. And here is the functions na gagamitin natin na para sa object. Okay? Now, I want to show the second value. Okay? Second value na naman. Ang ilalagay natin dito is copy-paste lang tayo Copy-paste. Copy-paste. Tapos, second value. Okay? Ito po ay print natin yung S, second value. Ito po, mapiprint na din to yung second value na to. Second value is yung S, yung age. Dito po, dito na function is a second value function. Dito, icon niya, yung second value. Okay, ito po yung value na ipiprint natin. Okay, now let's restart muna. Okay, meron tayong error dito. Okay, second value in, okay. May error daw tayo. Call to undefined method process. Ganyan. Second value. Okay. Object, second value. Kasi, bakit po nagka-error dito? Second value. Ayan. Second value. Dito po is exact, say, sakto po yung spelling. Yan. But dito is, meron pang E. Meron tong nadagdag na E. Kaya, nagkagana. Kaya, kasi, ito po yung error natin. Undefined method process. Yan, method process. And second value. Kasi, yung nalagay natin dito sa loob ng, ng class natin is may E ang second value. So, tanggalin natin yan, ang E. And then, restart. Ayan, wala nang error, Wala nang error. Okay. So, let's enter. And then, age is 23. Okay. Now, I want to submit this. I want to show the John and the I want to process this into class. And then, I want to show the John and the age niya. Ayan. Dito po. Ayan. Ito po yung functions nilang dalawa. Ayan. Ayan. Ito po yung functions. Okay. So, let's restart. Let's submit. Okay. Submit. Okay. Ito po yung naging result ng dalawang dalawang na-print natin na value. Okay. It's John and the age is 23. Okay. So, it's a bit tricky here. It's a bit tricky because marami pong naging code natin dito sa process. Yan. So, zoom out ko lang para makita niyo yung functions. Ayan. Okay, nakuha ba? Nakuha ba sa lahat? Type A po sa nakuha. Type S naman sa merong mga curiosity dyan. Ayan. Ito po yung code, ito po yung code ng PHP file natin, okay? So you can copy that code and pwede niyo po yung i-try sa computer niyo. Para po masanay kayo na mag-code ng ganyan, okay?
Saglit lang po may ano, jingle lang muna ako. Saglit. It's just hard to see. Hey, I'm using my data. Yes. Exactly. Mhm. Are you not gonna eat? Maybe later. Ikaw? I'll wait until you finish the book. Okay. So, How many viewers do we have? hmm? Hmm. So, meron na po ba kayong ano, experience sa database? Kasi, yun yung combinations ng ano, ng ating ano, yung tutorials natin is um, the objectives of our tutorial is we can make a website in your own. Makagawa kayo ng system in your own kung meron na kayong knowledge dito. Pwede na kayong mag-freelance. And it has may ano, it has a price talaga pag mag-freelance ka. Ako ngayon is I have a three projects and I am gaining money for it and sa pansa ngayon sa pandemic na yun is yan po ang ginagawa kong source of income. So that's why so meron pang iba na incoming projects and the price yan. Ang price po niyan is ay confidential. Malaki-laki din po. Malaki-laki din pag nakuha mo talaga, na-finish mo talaga yan. Okay? Oh, what is that? Bibingka. Wow, bibingka. I like that, bibingka. So, dito po tayo Dito na po tayo sa pag-process ng data.
ay tapos na po tayo dito is send. Dito po tayo sa pag-create po ng database. We need to create a database so we can insert the data from this input that we have made. Okay, now let's input the data from here to database. So we just have to make new. Punta kayo sa localhost, tapos PHP my admin, and start niyo po to. Make sure na naka-start na po itong MySQL, tapos Apache new. And then, punta kayo sa localhost, PHP my admin. Localhost/PHP my admin. Okay? And then, click new. Okay? Naka-zoom po yan ng naka-zoom po ang ko. Yan. I-try ko lang. Okay? New. Okay? Pwede din kayong hindi na lang mag-click click na new, but you just dito sa my console na part, dito po ako dito po ako nagta-type para pag-create ng database. So we have just make a create database PHP basic. PHP basic yung create ko na database. Tapos control enter. Create database and then control enter. Okay, loading. Okay, create database basic. Meron na pong nagawa na raw. Error no database selected. Okay. So let's restart. PHP basic. Saan na yung PHP basic? Create the page, PHP basic. Refresh muna tayo. Ayan, andito na po yan na na-create natin na database. Refresh nyo lang po yung browser niyo para para mag-load siya. Tapos, click nyo po tong PHP basic na database natin, okay? Create, click, loading, tapos create table na naman tayo dito sa console. Create table. So I am naming it data, and then close and open parenthesis, and then I will be name the column ID and not null primary key auto increment. Naka-auto increment po yan para yung number ng ID niya is unique. Para unique yung ID number na ma-generate ng data table natin. Okay. So, I will be naming it name. Name ng column is name. Tapos varchar. So, let's make it varchar 50. Yung character na pwede dito is limited to 50. That's why I'll be limiting it to 50. Okay. And then age, I will be making it varchar then to 10. Kasi wala namang age na para safe lang to. Safe lang. Okay. So control enter. Pagkatapos niyan, control enter. Then ayan, meron na pong ang table yung
PHP basic na database natin. Okay? Meron na po yung table. Okay? Click nyo pong data yung na create natin ngayon. Ito yung table natin na lalagyan ng values. Okay? So, click natin yan. And then, ito na po yung ID na column. Tapos, name and age. Dito po natin ilalagay itong values dito. Okay? Ilalagay po natin ang values dito. Now, how to do that? Okay? So, let's make another PHP file. Let's make another PHP file. Control N. Control N. Tapos, save muna. Let's make it config. Let's make it configuration.php. Ito po yung connection po natin to from PHP script to database. Okay. So let's make PHP file. Ganyan, PHP. And then let's make a variable connection. And then we just have to make mysqli underscore connect. Okay. So the name of the host is localhost. Let's make it kunin ko tong ganyan. Okay, localhost, and then the password, kasi wala tayong password na nilagay at user. So ang user na ginawa natin, wala po yung user is default po yan is root. And then password is blank, none. And the name of the database that we created is PHP basic. Ayan. Control S. Then let's have a if statement. If connection, if connected, echo connected to database. Now, if we cannot able to connect to database, let's make an echo not connected to database. Yan. Yan lang po. Yan lang po ang natin, ang gagawin natin. Ayan. Now, I want to include this to my index.php. Now, I want to make it here. Dito ko na ilalagay sa top. Dito ko ilalagay sa top para PHP. So, I want to require it. You must hit, in order to include the file here, you just have to make a required. Meron po yung tinatawag na required once tapos include. But I am using required para if not connected to database, yung file is hindi po yan babasahin. Okay? So let's let's call the name of the file config.php. Ayan. So, ito po yung na-required na po yan. Tapos, yung ito pong variable na to is pwede natin
pwede na natin gamitin doon sa index.php natin, okay? Now, I want the value to be inserted to the database, okay? Ang value ng first name at ang value ng age, okay? So we just have to make it here function insert. Tapos dalawa po ang ilalagay natin na value is F and S. Okay. Insert. So I want to make and insert. Pag-insert po ng data to database is just like this. You must have to make a query to database, okay? Now, no. Try muna natin if connected na po ba tayo sa database, okay? Let's make a okay. Connected to database. So, we are now connected to database. Ito po. Dahil true, yun po yung in-explain ko kanina. Pag true, papasok dito sa F. Pag false, if you are not connected to database, the data that will be displayed is this, okay? Now, we are now connected to database because meron na pa dito na echo na word na connected to database kasi true ang pumasok siya sa true, okay? Now, I want to insert the value of name and the age to database that we have created, okay? I want to make an insert function insert. And then we have here the F and the S, okay? So let's make an insert query. Insert equal to ito po yung word na query na to, na insert into the name of database. Name of database natin is PHP basic, and then the name of the column, the name, and then the other if you have many columns that you have to insert, you have just to separate it with comma, okay? Then the values that we have to insert, the values, and pag gumamit na kayo ng dalawang double quote dito sa labas, pag sa ganito na mga sa PHP, pag gumamit na kayo ng dalawang quotes sa labas, dapat you must have to make a single quote na dito sa dito sa loob, okay? So I'll be giving it a name and the value of age. The F dito and the S and dito, okay? So if lagyan na natin ng F, if true, if my SQLi underscore query, yan,
lalagay natin dyan ang connection natin sa database, yung con. And then the query is insert. If true, if na-insert na po ang data doon sa database, papasok tayo dito sa if statement, okay? So let's echo data inserted. Data inserted. Okay. Pag pumasok yan, if this statement is true, na nakapasok na sa database natin to, yung data, papasok tayo dito sa data inserted. But, if we are not able to insert the data, so, para may malaman tayo na so data unable to insert data. Okay, yan lang po ang para malaman natin kung pumasok ang data at andito yung kung hindi pumasok, andito yung pumasok ang data. Okay, so let's save it. So let's try it. Let's refresh. Okay, we are connected to the database. Now I want to make it John and the age is 13. Now, okay, submit. Let's
Nawala na naman ang connection ko dito. Sayang. Ayan, bumalik na. Pasensya na po para pawala-wala yung pawala-wala yung connection ko dito eh. Ayan. So dito muna tayo ha. Ito yung whole class. Yung kanina, ito yung whole class. Yung may object natin. So, ipinasok natin yan dito sa if is post sent. Kung para dito sa if napindot niyo na to ang submit button, ma-insert na yung data doon sa database, okay? Now, let's refresh. Connected, we are connected to database. I want to make a name John and I want to make in age 13. Now, I want to submit this. Tapos, tingnan natin kung pumasok ba talaga yung data doon sa database, okay? Now, let's submit. Okay. John, 13, yung ano natin, yung age is 13 and data inserted. Ikaw yung data inserted, meaning nandun na yun, na-insert na yun ang data doon sa database. Okay? Tingnan natin dito. So, tingnan natin sa data. Ito, nandito tayo sa PHP Basic na database. Tapos, ang table niya is data. Tingnan natin. Okay. There it is. John, name, and the age is 13. Okay. So, nakuha ba? Na-refresh ba kayo? Na-refresh or mayroon kayong mga tawag nito? Hindi nyo nasunod yung process. Yan. Ito na po yung whole ng class natin. Okay. Ito yung PHP file. Yan. Ito yung pong query. Ito po ang function ng pag-insert ng database natin. Parang ginugutom na ako ah. So may natutunan ba kayo sa May natutunan ba kayo sa lesson natin for today? Mahaba-habang yun? Mahaba-habang discussion. So napunta na po tayo dito sa sa object-oriented. Ito na po ang tawag na object-oriented programming. Yan. Depende po din sa inyo kung ano bang mas comfortable kayo gumamit ng tawag nito ng functions or pag-insert ng data to database.
Kasi yan po yung pinaka kailangan pag gumawa na kayo ng mga systems. Dapat you have to know. Thank you po sa lecture for today. Okay. So dapat you have to know how to manipulate the data to database. Ayan. So let's take it today. Let's make it a day. So, yan po yung sa susunod na naman po is sana may matutunan kayo sa susunod. I will be just I will be uploading this tutorial so that yung pong iba na hindi nakapag-attend dito is they can watch it naman. Okay? Yan po yung ito po yung ginawa natin is from the form to database, and we make a class so that we can insert the data to database. Okay? Sample lang po yan for now. And sa susunod is gagawa na tayo ng iba't ibang mga useful process na kinakailangan pag nag-build kayo ng sarili nyong website or system, sarili nyong dynamic websites. Okay? And pwede na kayo mag-freelance. Kahit nasa bahay lang kayo, may kita kayo. Kahit nasa bahay lang, may perang dumarating, pumapasok. With just these lines of codes, ganyan lang yan. Pag natutunan nyo to, pag natutunan nyo mag-develop ng mga systems na ganito, hindi na kayo zero balance niyan. Okay? So, okay. So, let's call it a day, and parang gutom na ako. And thank you for being here and cooperating with me and studying with me. So, I hope na mayroon kayong natutunan, and I hope na marami pang a-attend ng lecturing and tutorial natin. And thank you everyone, and I hope you have learned something from me, and I will be happy to help. Okay? So stay tuned lang kayo sa mga lessons natin para kung gusto niyo matuto is you can watch and learn lang. Okay? So let's call it a day. Thank you and have a great and have a good Sunday. Thank you everyone. And yun. So kain tayo. And it's 15 minutes before 12 na lang. So kain muna tayo. And bye-bye na. Pwede na po kayong mag-out, and you can do whatever you want to do for today. If you want to practice, just practice programming. Okay? Just have fun na lang sa programming. Para mas enhance yung skills nyo sa programming. Ito po ay free and tulong po sa inyo na gusto matuto, and hindi po ako nagpapabayad. Just here to share my knowledge. Okay?
So bye-bye and have a great day. Thank you, everyone. Bye-bye. And broadcast. Bye-bye, everyone.